May 6 na government ID si Hil Kulobong. Nahihirapan umano siyang gamitin dahil sa dami, madalas niyang naipagpapalit-palit ang mga ito. Maraming ID kasi, yun nga, yung nawawala, ganun, tapos yung nakakalito, ganun. Yung sa isang ID, isang transaction na lang sa ibang agency ng government. Kung tuluyang maisasabatas ang House Bill No. 6221 o ang Filipino ID System Act, magkakaroon na lang ng isang identification card. Libre itong ibibigay sa mga Pilipino na nasa 18 taong gulang pataas at mga Pinoy na nasa ibang bansa. Nagkalagay sa ID ang picture, common reference number, buong pangalan, kasarian, petsa at lugar ng kapanganakan, permanent address at blood type. Nasa smart chip at database naman ang iba pang impormasyon gaya ng Philippine passport ID, biometrics, voters identification at tax identification number. Kasama rin dito ang SSS, PhilHealth, GSIS, PRC, Pag-IBIG at driver's license number. Kung dati napakarami ho nating ID sa wallet, na pumuputok na yung wallet natin sa dami, ngayon po iisang ID na ang pwede nating gamitin sa pakikipagtransaksyon sa gobyerno at mga pribadong sektor. Inalis na sa mga impormasyong ilalagay sa ID ang religious at political belief. Subalit nababahala pa rin ang ilang kongresista dahil makukuha umano ng pamahalaan ang lahat ng pribadong impormasyon. Police state ang kalalabasan natin dito, no? May lahat yan titipunin sa isang national database. No? So, may invasion ng right to privacy, tapos napakalaki ng banta na gamitin ito para kontrolin, subaybayan, tiktikan at limitahan ang karapatan ng mga mamamayan. Ngunit may safeguard naman na inilagay upang maiwasan ito. Pwede lang itong mabuksan sa 4 na kondisyon. Unang-una, kung may consent o pumayag ang taong may-ari ng identification na card na ito na buksan ito. Pangalawa, kung may disaster at halimbawa kinakailangan yung medical record, yung blood type, pwede siyang buksan. At pangatlo, kung nakasalalay dito yung public health and safety. At pang-apat, kung may court order. Nakabinbin pa sa komite ang bersyon ng Senado ukol sa Filipino Identification Act. Subalit hindi pa man ganap na reisa sa batas, naglana ang pamahalaan ng nasa 2 bilyong pisong pondo para sa implementasyon nito dahil kabilang ang panukalang batas na ito sa priority bills ng Duterte Administration. Grace Casin, UNTV News and Rescue, House of Representatives.